Magandang araw po mga kabalikat. Muli po ito po si Uragon Tinoy at sa araw na to po ay muli po nating babalikan po si Aaron James para ibigay po yung mga ipinabibigay po ni Ma'am Judy March. At maraming salamat po Ma'am Judy March sa ipinabot niyo pong tulong po na school supplies, bags at iba pa po para po kay Aaron James. So mga kabalikat, sa araw na to po ay samahan niyo po ako. Tara po. Ito si Aaron James, oh. Aaron James, ano, kamusta? Saan pupunta? Doon lang po, bibili. May bibiling ka? Tara, dun muna tayo. Sa inyo. Ito po si Aaron James, nakita ko po papalabas po at may bibilin daw po sa tindahan. So, pinabalik ko po muna dahil mayroon po tayong ibibigay kay Aaron James. Oh, Aaron James, dyan ka dumadaan? Kaya mo dyan tumawid? Hala, oh. Ay, nako. Dumadaan ka pala dito, Aaron James? Ha? Ito, kapatid mo to, kapatid mo. Opo. Anong pangalan? Romel po. Romel? Opo. Si Romel. Si Romel pala. Nasaan mama? Ha? Nasira na yung bahay nyo? Saan si mama mo? Uy! Anong nangyari sa ibe? Nasilab na yung gasol. Ha? Gasol. Nasilab ka ng gasol? Ay sus, Mariosep. Si mama niya daw. Pati si mama mo? Makalabas. Ay hala. Ang laki. Laki. Sa isa, Ang laki be. sa isa po, Dalawa? Nako. Nagano na siya ng tubig eh. Bakit? Ba't ka nasilab? Ewan ko po, hindi ko na naalala. Ano po eh? Andun siya, nanonood siya kay Ganito. Tapos? Sumilab po yung nagsindi si mama ng saka si papa nagtatalin. Ano, yung gasol, sumingaw. Yung gasol, sumingaw. Sumingaw yung gasol. Hindi kaya ng hangin. Naku be, ang laki oh. Ang laki. Yung isa pa be. Hindi sumabog yung ano. Ay Diyos ko po, ang sakit niyan be. Anong nilalagay mo? Ano po, yung gamot. Po sa Pati si mama niya ako yan, nasilab din? Dalawa sila? Dalawa po. Naku, anong nangyari? Bakit nasilab? May singaw po yung ano po. Sumingaw yung hose. Tapos yung hose may gas. Opo. Naku, Tapos po yung nagsindi po sila dito. nagsindi dyan. Magluluto po ng pangtinda. Oo nga, masipag daw siya magtinda, sabi sa baba. Nga sabi ko, hindi ko na nakikita. Nagtitinda daw siya ng mga kakanin. Yun nga po ang namin, tumutulong po sila sa akin. Pagtitinda kasi sa late po ng sinesweldo namin. Saka sa bawas po Halos wala na matira. wala pong matitira. Sa tindahan lang po. Oh. Kaya tumutulong siya sa pagtitinda. Opo. Hinahanap nga po yan doon sa Oo, doon sa baba. hinahanap. Kasi, yung tinda po namin pagkapunta po doon, palagi siya pong bus. Oo, hinahanap nga. Sabi niya kanina doon sa baba, yung bata raw na nagtitinda. Siya pala yun. Siya po yun. Hinahanap nila. Siya po tumutulong sa amin. Kami tumutulong po sa akin yung asawa ko. Magluto-luto. Doon po siya kumuutang doon sa Pililya, yung matanda. Nakausap po yung kahapon na makalwa, hindi po nabayaran. Sabi ko, Tep, pinakita ko po yung picture sa cellphone para maniwala na sabi ko, babayaran ko po yung test sa katapusan po. Sabi ko, nag-emergency lang po kami sa pagtitinda. Kawawa Pumayag naman. naman po sa amin. Kawawa naman. Oh, laki niyan, be. Ano po yan na po sa emergency. Oo. Ayun, ako na lang po nagagamot, naglalanggas. Ang gandang bata pa naman, oh. Artistahin din tong batang to.
Ang nangyari? Kawawa naman, oh. Ang laki. Hindi pa nga po alam na lola. Ang laki, kawawa naman. Si ate, kamusta? Nandito po sa loob. May sugat din. Sa labas po. Kawawa naman si ate. Mama, Aaron James, oh. labanin na. Kamusta kay Aaron James? Okay lang po. Hindi ka pumasok? Ay, wala po ng pasok, ano? Opo, kasi may bagyo. Kasi bagyo pala, ano? Oo, bagyong signal number 4. Sige, number 4. Grabe, hindi kita nakilala. Akala ko matanda. Hindi nga po doon. Ay, grabe, oh. Ang Nako. katawan po yan, sir. Ano? Hindi ko pa sir, akalain, sir. Uy, ito Naguto ang ako laki. dyan. Ang ganito po sa inyo. Tapos may singaw po kasi yung po, sir. Kaya Oo. nagsilab ako ng jarjo. Naguto ako ng itlog ng mga anak ko kasi naghingi ng ng ulam. Oo. Hindi ko naman nakalain na may singaw po rin yung hose ng tangke. Oo. Eh, ngayon, kahit sino man naman siguro, hindi mo naman expect na mangyayari aksidente. Talagang impact sa akin yung Apoy. yung apoy. Pero sa awa ng Panginoon, kasi ang buong katawan ko, Ay, Diyos ko. na sir, puro apoy, saka yung anak ko na pagpag ng pagpag, pero nakatawag ako sa taas ng Panginoon, sustulungan mo ako kasi nabagsak ako dyan. Nawala ang apoy sa buong katawan ko, ito naman ang Ay, ibig sabihin dumikit sa yung apoy talaga? opo, buong Dapat katawan nagpagulong-gulong ka, te. ko. Nandyan, nagulong-gulong ko dyan yung anak ko. Kasi ang pajama ko, sir, mabilis maano sa apoy. Hanggang dyan. Hanggang yun, sir, hanggang buo sa likod. Hanggang ina, Diyos ko po. Nung nangyari to, sir, nung Friday ng buti Ito, nga sir, lalagyan nakatay na ako ngayon. Sawa ng sa tulong. Ibibigay ng gamot. Diyos ko po. Ang ganito yan. Ate, babalikan kita dito, ano? Okay na po yun, sir. Para matulungan ka. Grabe. Andito po yan sa hitap. Grabe. Dami-dami, sir, sa hitap. Hanggang pa, ito, oh. Sa Dito sa hitap, hita sir. yan. Oh my God. Dito. Dito sa hitap, sir. Ito, sir. Ano mo, sir, para makita ni Kuya. Diyos ko po. Ibababa pa natin. Ito pa, oh. Sige, baba mo para makita ni Kuya. Baba mo. Ay, grabe. Ano yan, sir? Ay, grabe. Diyos ko po. Yan. Ibababa ka pa? Hindi, okay na, kuya. Okay na. Ah, grabe. Babalikan kita dito, te. Dalawa kami ng anak nga po, sir. Yan, sir. Okay sa kanya, sir. Kasi Yung gamot lang ang inaano namin eh. Hindi ang tagal pong mabigay. Pang-inom araw-araw. Oo. Yun, sa awa ng Panginoon. Ano naman siya nagalit. Pero sa akin talagang apruhan ako kasi second degree ako. Tapos kasi sir, admit kami sa Carino. Ngayon, walang mag-aalaga sa akin at siya sa trabaho niya sa mga bata. Kikiusap lang ako sa doktor. Sabi ko, Dok, wala ka nang kapira-pira kahit singko. Kahit naman maraming tutulong na sabi na dahil sa ospital. Paano naman ako doon? Paano naman kaming dalawa doon? Kasi malayo. Nanood kami ng Pinagtyaga ko na lang na siya mag-alaga sa akin, langgas ng bayabas at saka inom ng gamot at saka alaga sa akin. Grabe. Inano namin araw-araw. Grabe, te. Sa oras ng himala. Grabe. Ang hirap tignan. Buti nga kayo sir, nakakaraos na ako nung talaga sir. Nung nangyari nung Friday ng gabi, napakahirap lumalaw. Napakahirap lahat. Ano to sir? Naknak lahat yan. Oo, Diyos ko. Kahit tulo lahat yan. Lahat ng Diyos ko po, ang hirap niyan. higaan. Pero sa awa ng Panginoon, nakasurvive din ako. Kasi marami pa akong anak. Yung tinutulungan mo anak mo na si Bunso. Sabi niya sa akin, pursigihin niya daw niya kasi andyan ka daw nagtutulong sa kanya. Sabi ko, wala namang yan, Bunso, basta't mag-aaral ka na mabuti, maraming maawa sa'yo. Sabi niya, so, sige, upo ba? Pero nilalakasan ko rin naman sa loob ko kasi nawala sa mga bata. Kasi kung hindi ko lakasan loob ko, paano? Wala rin naman kami. Pero okay na, nakasurvive na ako ngayon.
ako sa sobrang hilaw pa yung nagnanakot pa yan. Grabe. Grabe ate, gagawa tayo ng paraan ano? Sana ko yan si Ronzi, sa kanya din, ganun din eh. Ayan sa kanya, okay na nga sa kanya, pagaling na sa kanya. Gagawa tayo ng paraan te, para matulungan ka. Gagawa tayo ng paraan. Babalikan kita dito ha. Turuan talaga. Gagawan kita ng paraan para matulungan ka. Hindi tayong tulong sa mga mababait kong sponsor ano. Sige po, salamat po. Malaking Hindi tulong. ko kayang tignan. Hindi ko kayang tignan. Naiyak talaga ako. Hindi ko kayang tignan. Grabe. Pero kahit pa paano, nakasurvive lang po sir. Kahit ganito. Okay naman po yung katawan ko. Kaso nga lang, sobrang sakit pag gabi hindi ako makatulog. Pag inom ako lang ng gamot, siya natatanggal. Oo. Gamot lang talaga siya ng tama sa oras. Saka yung 20. Saka yung yan. Manalangin. Hello, Aaron James. Nasunog pala si mama mo eh. Opo. Anong ginawa mo na nasunog si mama mo? Ano sinagawa ko? Sinigawan mo? Ano sabi mo sa kanya? Sabi ko, Mama, Mama. Kawawa naman si mama, no? Pati si ate, oh. Nasunog din si ate, oh. Ako. Oh, Aaron James, meron tayong dala dito, oh. Papa. Mm. Meron tayong dito dalang kapote. Ito tayo. Oh, meron tayong dala ditong kapote. Para pag school ka, kasya ba sa'yo to? Ha? Kasya ba sa'yo to? Kasya nga. Kapote. Tapos, monkey. Ito yung sapatos mo. Sapatos. Tapos, ito yung bag mo, may bag ka. Tapos, damit. Short. Damit. Mga short yan. Oh. Pa, kasya ba sa ito? Kasya. Pa, short. Pa, short. Tapos, mayroon ditong medyas, Pag sinuot mo tong sapatos, mag-medyas ka, Medyas ka para yung paa mo hindi na paltos, tapos ito pa, Tingnan. Tapos, meron ka ditong pag nagbabasa-basa ka, Basahin mo yan, Tapos, may crayons. Ito yung notebook mo, Writing pad, Ito. Tapos, ito yung papel mo. Marami na yan, Marami na, ito pa, dami. Tapos, ito pa. Tapos, ito, lapis. Toothbrush. Toothbrush ka, Tapos, ito pa, pambura. Razor. Tapos, ito. Masaya ka ba? Papa. Ha? Papa. Masaya ka? Lagyan mo ng tali, Papa. Sige, balik natin dito. Sige, wag mo na. Bigyan mo na lang si baby kasi marami naman yan, Maraming damit yan, bigyan mo na lang si baby, Bigyan mo na lang siya. Magagamit mo yan. Ang sapatos na Aaron James, natira yan. Pambaon mo, Papa. Pambaon mo sa school, ha? Papa. Salamat po.
Oo, babalikan na lang kita dito ha pag sa susunod na, no? Opo. Babalikan kita dito. Opo. Uwi na kami. Opo. Opo. Salamat, kuya. Sige po. Bye-bye. Bye-bye. Oo, sige. Ingat ha. Bye-bye. Oo. Oh, masaya ka ba? Opo. Ha? Opo. Oh, anong masasabi mo kay Mami Judy Marts? Maraming salamat po sa inyo. Sana po matulungan ko po sila Papa, tsaka si Mama, yung mga magulang ko, yung kapatid ko, yung matulungan ko po yung mga kapwa ko. Ay, ang bait naman. Gusto mo rin tumulong sa kapwa? Opo. Oh, sabihin mo, Mami Judy Marts, maraming salamat po sa binigay mo po. Mami Judy Marts, maraming pong salamat po sa binigay niyo po. Oo. Ito po si Aaron James. Ito po yung kanya pong kamay. Wala pong daliri. Wala pong palad. Ito po. Isa lang po yung daliri at wala po siyang paa. So ngayong araw na to po ay binalikan po natin si Aaron James para ibigay po yung ipinadadala po ni Ma'am Judy Marts na mga gamit po ni Aaron James. At yun nga po, hindi ko po alam na meron palang hindi naging magandang nangyari sa kanya pong magulang at sa kanyang kapatid, na sunog po yung kanyang nanay at kanya pong ate, nasunog po na sa sumabog daw po na gasol po. Hello bebe, ano pangalan mo bebe? Romel po. Ha? Romel. Romel. Opo. 4 Ah, na taon po yan. 4 na taon si Romel. Opo. Ang galing naman. So ito, nagustuhan mo ba yung laruan? Romel? Hindi. Nagustuhan mo ba? Opo. Mayayain. Mayayain si Romel? Opo. Ay ikaw, hindi ka na mayayain ano? Kasi nasanay ka na sa akin ano? Dati pagpunta ko dito, mayayain ka rin eh. Opo. Saan ka pupunta kanina? Doon, bibili. Bibilin ka? Kamusta naman ang pag-aaral mo? Okay lang. Pagbutihin mo yung pag-aaral mo ano? Opo. Para yung mga pangarap mo para sa kanila, Opo. marating mo, at saka importante yun para sa'yo kasi may kapansanan ka no? Opo. Para at least makatapos ka ng pag-aaral, meron kang magandang kinabukasan ano? Opo. Basta aral ka na ng aral. Opo. Aral ka na ng aral ano? Pursigihin ko po sa pag-aaral. Yun. Sabihin mo sa kanila, sabihin mo kay Mami Judy Marts, Mami Judy Marts, magsisikap po ako sa pag-aaral. Maging masipag po ako sa pag-aaral. Oo. Ano masasabi mo? Anong maipapangako mo kay Mami Judy Marts? Salamat po. Yung pangako mo na sa pag-aaral mo. Matulungan ako po sila mama Hindi, para... pupursigihin mo talaga makatapos. Pursigihin? Oo. Opo. So yun po, binalikan po natin si Aaron James dito po. Ang putik oh. Ang putik, hindi ka nakakapaglaro kasi maputik ano. Opo. O masaya ka ba dyan sa mga binigay natin? Opo. Very good. O si ate. Ate, Po. babalikan kita no. Sige po. Nagawa tayo ng paraan ano, para matulungan ka no. Kahit pa paano, mapambili man lang ng gamot ano. Sige po, sir. Para mapagamot ka. Ano lang, kapit lang kay Lord. Opo. Tiwala lang po sa kanya. Huwag lang mawawala ng pag-asa. Sa buhay naman kasi ate ano hindi nawawala yung pagsubok. Opo. Nagkakaroon talaga ng pagsubok sa buhay. Pero sa bawat pagsubok na dumarating sa buhay natin, diyan tayo nagiging matatag. Diyan tayo natututo. Diyan tayo mas lumalakas ng loob ano. Yung pangyayari na yan, hindi mo naman yung ginusto. Talaga aksidente ano. Pero pray lang lagi. Huwag tayong makalimot kay Lord ano. Pray lang lagi. Salamat po, sir, sa tulong mo sa amin. Salamat po ng marami. Oo. Basta gawa tayo ng paraan ano. Para kahit paano matulungan ka no. So yun po, maraming salamat po sa atin pong sponsor na si Ma'am Judy Marts sa pagbigay po ng tulong kay Aaron James. At sa atin pong mga sponsor din po kay Ma'am Tiromi Jenny Seki,
kay Ma'am Polter Daily, kay Ma'am Shines, Tropang Global, kay Ma'am Maria Ligaspi, kay Mrs. Jones, kay Ma'am Willow Rain, kay Sir Tating, at siyempre po sa mga kaibigan ko po sa YouTube. Maraming salamat po sa mga kaibigan ko po sa YouTube. Kay Jemotelli, kay Maldita, kay Banat Bagsik, at kay Ma'am Kabibs, kay Kin Arian, kay Ate Milet, kay Tita Flora, at sa lahat pa po ng mga sumusuporta po sa ating channel. At siyempre po hindi po makakalimutan si Wency at si Max. So ito nga po si Ala Ate, binilikan po natin at hindi po maganda po yung nangyari po sa kanila. Talagang aksidente po yung nangyari at ito po yung kanilang kalagayan ngayon. Ako, napakahirap. So yun po, hanggang dito na lang po at ingat po tayo palagi. God bless po.